Iyak lang ako mga Inday. Ang hirap pag may sakit ang anak. Good morning, mga Inday. Time check, it's ayan, 9:54 na po. So, magte-10 na ng umaga. 1 hour ago, kagigising ko pa lang. Medyo mga late kami nagising mga Inday kasi may sakit si Savi, mga Inday. Nasusuka siya. So, and ngayon, kabababa lang ni Savi. Ayan siya. Savi! Say hi, hi! Ayan, nagjo-joke pa rin. Bayan, noksik. May sakit pa si Savi or wala na? Wala na? Kain Mir? No. Meron pa. May sakit pa daw siya. So, ayan. And, ayan, maano siya uminom ng tubig. So, I hope hindi na siya masuka. Naglagay lang ako dito ng ganito para if ever. Susuka uli siya. Moments later. So, ayan mga Inday, chika-chika tayo while gabundok ang tiklupin ko. So, ayan. And, may isasalang ako para, kasi wala kaming dryer. So, pagkatapos kong kunin ay may sinasalang ako para isampay ko dun. Pero hindi naman siya totally basa. Yes. Here. Stand. I need stand. Sit up. Ay! Mga Inday, nagsuka. Ay. Naiiyak lang ako mga Inday. Ang hirap pag may sakit ang anak. Sabay mga sila. Parang ano siya mga Inday, parang Vicks. Better now? Get closer na. Ayan mga Inday. Buti na lang siya, masigla pa rin siya kahit nagsusuka na. Sabi, Sophia and Chloe have a message for you. Video, via Kaiken. Gusto mo makita? Yeah. Opo. Sama, opo, mama. Opo. Aba. Erst, vise. Viste. Gatuwalsan sabi. Deze. Sorry. Wake up. Nagkatawa si Sabi na yan. Ngayon, kiss. See you soon, Sabi. Ay, kiss ako, Sophia. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Kiss mo. Wow, ang sweet-sweet naman ng mga Kabayan kids. Ay, it's a Chloe. Salamat, Chloe. Salamat, Chloe. See you soon. See you soon. Thank you. Thank you.
Brave siya mga inday, oh. Yeah! Wow. Wow. High five, high five. Woo. Egg! Yay! Sabi, wow! The next day, Good afternoon! Sabi. Hi. Hi. Papa. Hi. And mga inday, today, ayan, may dalawang good news tayo mga inday. First is, ika 4 months na ni Inday Gamay mga inday. 4 months na siya. So maya maya, papatikimin lang natin siya ng solid food para ano siya. Ano yun? Oh my gosh! Uy din to eh. Pinasobrahan. Para matuto siya ng konti. And second is Savi. Di ba kahapon may sakit siya? Ayan. Ngayon okay na siya. Nag-alala kami kasi nakailang suka siya mga inday. Pero kasi dito may ganun talaga. Na-mention ko kanina mga inday na ika 4 months na ni Inday Gamay. So konting flashback tayo mga inday. Nung araw na nanganak ako kay Inday Gamay, nakakaloka yung mga pangyayaring yun. Grabe yung experience ko nun mga inday kasi parang second life ko na to ngayon. Nako, walang makakasama si Dudong if ever I'm gone that time. What? I said to them that this is my second life. Oh yeah. Grabe yung experience namin mga inday. Tapos nakakaloka pa. Nung nirush ako sa emergency room mga inday, sila lang dalawa ni Elena sa room. And they are waiting for 1.5 hours love eh? Yeah. Na may magsasabi na okay na ba ako or wala. Pero walang may nagsabi mga inday. Kaya parang nasa isip na din niya yun na hala baka may masamang nangyari na sa akin. Tas, what did you say love? That I think you mentioned something that you said, oh maybe I'm the one. Hello. Yeah. Oh, that's fun. Ay, busy siya sa ano ka. You kommer väl Rockford? Oh, this is Rockford now. That's not that. Busy siya sa katitingin kung saan kami magwo-walking mga inday. Ang dami nagbabike kasi maganda nga yung araw and parang ito na yung last na maaraw dito sa Netherlands mga inday. So next few weeks as in super lamig na. So ayun, sabi niya, hala paano to, baka ako na lang mag-isa magpalaki sa mga bata. Ganun ka mga inday, ganun ka serious yung nangyari sa akin. And 2 liters of blood, nawalan ako ng 2 liters of blood. Tapos grabe yung shaking ko mga inday na as in basta yung mga tipong sa pelikula ko lang napanood mga inday yung scene na yun na nung nirarush nila ako sa emergency room, may konting malay pa naman ako that time. Are you nog wakker, Savi? Kaya lang Zijn er grabe bijna? nagsishaking ako. Tapos yung nakikita ko yung mga ilaw lang sa taas ng room. Tapos yung mga ulo na tao. So ganun yung mga napapanood ko sa movie mga inday na mga intense. Basta akala ko talaga katapusan ko na. Tapos parang dadasal ako, hala Lord, paano yun? Walang mag-aalaga sa mga bata. Ay siya mag-aalaga pero ang hirap, diba? Basta parang sabi ko sana bigyan pa ako ng pag-asa, another chance to live. So grabe. And ayan, 4 months na ang nakakaraan mga inday. And mamaya papatikimin na namin ng solid food si Inday Gamay. So ganun kabilis. Sabi ko nga dati gagawa ko ng separate vlog. Kaya lang that time parang every time na alala ko yun naiiyak ako. Tapos ayoko naman mag-vlog na ganun kasi madidepress lang ako. So hanggang sa nakalimutan ko na. Tas ngayon parang
parang wala lang nangyari. Parang ano na yun, parang past na talaga. And your mother? What? Yelling. Angrily. No, that is that is normal for Bisaya. Normal for in our tandem. Normal for Waray. Mga mag-isug. Matatapang pero si sound lang 'yun. It's just our intonation, lava. I'm not angry. Wow. You say doo-doo. Yan si Papa. The best Papa. Hello guys. You say hello guys. Hello, guys. Nagpakagantawan si Dudong. Ganito yan siya. Paraygon minsan. Siguro nakikita niya may baby na kaming bago. Akala niya hindi siya baby namin na. Baby pa rin. Yeah. Zie je hem ook? Oh, Ja, dat vlinder. Kaya sabi na. yeah. Sabi, ga je? Oh! Oh my gosh, it's like intentional. Oh my gosh. Ikaw talaga. Yung pinapadaanan na talaga ng gulong yung sapatos ko. Kijk, die bloemen zijn nog steeds mooi daar. Oh! Kijk, Sabi. Nice! Ang ganda ng mga bulaklak dun mga inday, oh. Oh, we buy this. Foto maken. Ayan, ganda ng flower, oh. Ayan, pinipicturean niya kasi bibili kami. Hello. Yeah. Nog papa here. Tapos doon banda may kabayo. Tapos may madadaanan kami mga baka. And then, yun na. Ano na. Playground na. What is that? Ganyan, ito lang yung kaligayahan namin mga inday. Pagpasensyahan nyo na. Palagi nyo nakikita yung mga ganitong scenery. Nature. Mag eigenlijk niet hoor, moet wel opletten hoor. Mama, kijk je papa. En nog. Dat zijn niet zo lekker meer. Even laten zien. Volgend jaar hebben we lekker veel. Sarap nga Ja, din. ze zijn niet meer zo lekker hè? Hindi daw masyado masarap, pero Zijn masarap ko. bramen, Sabi. Sarap naman. Nagutom ka? Hunger? Nou. Wil je eten? Schoenen uit. Schoenen uit? May flower kami na inana na. Tulog si Elena. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning, the day is bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. Wee! Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. So much Load? love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me a friend together. It's And no matter
So, balik uli na kami sa sasakyan namin mga inday. So, ayan. Ang ganda ng pinag-walkingan, oh. Ang gandang pagmasdan kahit mga puno lang. Iba't iba na yung color kasi nga maglalaglagan yung mga dahon. And paano? Tapusin ko na lang muna hanggang dito yung vlog namin about sa sa lakad namin today. Pero mamaya pagdating namin sa bahay, gagawa ko ng separate vlog on Elena's first solid food. And magpipitas ako ng mga apple maya-maya para mag-try akong gumawa ng apple cake or kung ano mang pwedeng magawa. Kasi medyo madami pa yung bunga ng apple dun. Sayang naman if hindi ko gawa ng paraan. So, paano mga inday? That's all for today. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to our channel and hit the notification para pag may mga bagong video kami, ma-notify kayo ng ano sasabi niya? Pinagsasabi ni Mama. Bonggang-bongga. See you on our next vlog. Bye-bye. Say bye-bye. Ano na to siya? Antok mga inday. Or pagod. Sige, close na muna namin. Bye-bye.